Spear fishing tayo ngayon. So kain muna tayo. Medyo malayo pa yung biyahe natin. Abutin pa tayo ng 30 to 45 minutes. So hinintay pa naman si kuya, kaya kain muna tayo. Meron tayong hotdog. Meron tayong nilaga. Ayan. Meron tayong itlog. Sarap pala ng hotdog, oh. Kain muna. Ito, itlog, oh. Ay. Shoutout nga pala sa mga kaspero natin dyan. Ride safe po kayo lagi. Tayo sa warm up mga kaspero, kaya ito hunting na tayo at meron tayong napansin dito na isang king mackerel at sobrang lakas ng agos dito sa spot, kaya inabol ko, ngunit hindi ko talaga maabutan. Kaya yung ginawa ko, umahon na lang ako mga kaspero, pero tinitingnan ko siya at ito yung nangyari, sumabay sa atin pataas. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na balikan ito at panain. At ang ganda ng pagkapana natin dito sa king mackerel. Natamaan yung spine shot. Kaya ito na yung first fish of the day natin mga kaspero. Lumipat tayo ng ibang spot gawa ng wala na tayong nakitang pelagic doon sa unang spot natin. At itong spot na to, napakaraming sweet lips. Kaya drop tayo dito at maghintay dahil nandyan sila sa unahan. Paikot-ikot lang mga kaspero. Kaya yung the best technique dyan, mag-ambush tayo para lumapit. At napansin ko nga papalapit na sila sa atin, kaya naghanap na ako dito ng mas malaki para sulit yung dive natin sa araw na to. At ito na nga, lumapit na yung isa, kaya tinira ko na. At sapol na naman mga kaspero, tinamaan sa spine shot. At ito yung pangalawang isda natin sa araw na to.
Same spot dito sa pinanaan natin ng Sweet Lips. At pagbaba ko, wala na sila dito. Nagsialisan na, baka natakot. Kaya eto, pagka-drop ko, meron akong napansin na surgeon. Kaya hinintay ko at patingin-tingin ako sa paligid, baka may lumapit na pelagic. Ngunit wala. Kaya hantingin na natin itong surgeon fish para meron na tayong dagdag sa huli natin. At ito na nga, lumapit na, kaya tinira na natin. Ayun, tinamaan, kaya goods na, meron na tayong pangatlong isda. Ito na sana yung pang-apat natin na isda. Dalawang tanigi o king mackerel, ngunit nawala tayo sa focus gawa ng naghahanap na tayo ng mas malaki sa kanilang dalawa. Pag wala ka talaga sa focus, wala talagang makukuha. Sayang. Okay lang, bawi tayo sa next sisid. At ito nga, tanigi na naman o king mackerel, ngunit medyo malayo yung distance niya sa atin, kaya wala tayong chance na matira ito. Kaya hinayaan ko na lang mga kaspero. Makikita pa naman natin yan sa susunod na pagsisid natin dito sa spot. Next drop ko mga kaspero dito sa spot, at meron akong napansin na trevally around half kilo, at hindi ko muna siya pinana, baka may mas lumapit na malaki, ngunit wala talaga. Kaya nag-decide na ako na panain na ito para dagdag sa huli natin. At ayun, tinamaan naman. Secured na yung ating trevally, kaya dive ulit tayo.
ito meron akong napansin dito na isang green job fish at nagsandasting ako para lumapit ito. At ito yung nangyari sa green job fish natin mga kaspero. Medyo malayo yung distance sa atin kaya tinarget ko na at tinamaan naman. Kaso nga lang sa tiyan banda kaya ayun, nagpumiglas hanggang sa nakawala. Sayang naman. Another pelagic na naman sana ito mga kaspero. Ito malaking king mackerel, ngunit walang chance na mapana gawa ng medyo mailap ng konti nung hinahabol ko siya. Malikot talaga. Pag pinana natin baka hindi tamaan o kaya madaplisan lang. Sayang naman, kaya hinayaan ko na mga kaspero. Better luck next time na lang daw. Ito yung matindi, dalawang dugtong tuna. Malalaki na sana ito mga kaspero. Yung pagka-drop ko lumapit talaga, ngunit nung narinig yung ingay ng bangka, nagsialisan itong dalawa. Sayang, dagdag na sana ito sa mga huli natin at ang gaganda sana ng mga nakita nating isda. Puro pelagic at malalaki pa, ngunit no chance talaga na makuha natin. Kaya bawi na lang tayo susunod na araw mga kaspero. At ito na yung huling sisid natin sa araw na to. Maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta. Mag-iingat po kayo lagi and God bless.